بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل رمضان على سائر الشهور وفتح فيه أبواب الإجابة للسائلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم البعث واللقاء. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Pagkanirun na nakapakadadar pagi ka iya mga bai. So mga bain na sirani pandara o kalilimot nabusiran inang o mga dito ay agyan pakadakalo manusia na kagya asabab o mga bain uda bain ada o manusia ay ang apakay tanong sa mga attorney, mga engineer, mga mayor, mga gobernador, nakagiad na ina. Ada ina, ada mayor, ada gobernador, ada attorney, ada ulama. Yang mana dia patut asira di padung pagani petugasan kami. Mga dadar pagi kaya mga datu, apa ganita na kuwama apalampalin na imbolo yung mangundo to ko surga. Allahumma na ayam ala nagigay lukustan wa mayor tanong. Insyaallah ta'ala na nalakaano ng Allah sukat tumipya sa dunia na mapakay akalakaan ng pansukat tumipya sa alungan na mo ngayon na kagya dentotan wa'i bubulay yung kaniyang sumangaling, bubulay yung kaniyang sumangulama. Kaya kung sa ano nga na mauri na pagganyan ka sa surga natikun wala lakain yung susurga na ayat pagganyan pagkasulid na sa mga mujahidin. Inumapiya paleta ng libro sa gigajihad. Tagang paganayati ko Allah apakasunod niyo ko surga na sa mga mujahidin. Namiyati ko timo ko yung mga mujahidin. Lagi mo lupo idulog sila ko surga. Lagi sila pag-isig. Ariyan mo. Di sila pag-istip. Ikaw mga malaikat may mga mujahidin na sa kanong ipiyan na nalo ko surga di pagisig papan na ipag mo. Ikaw mga mujahidin na ya Allah na mabiligtari na sa surga kaginin ni ginan ititu pembestaan kumiyak kuwa sa sinta piyan na lumaman. Ay mataan na mga mujahidin ganiaan na mga tadmami. Ina niyo manudong. Ino mapiyasong at na tadmiyan. Ito na ka mga mujahidin kami kami niya mawawapat sa Maidanul Qital. Akiyaganat na namin sa mga darudupa. Nakiyaganat na namin sa mga barandiya. Okay, naad na mga tadmami. Iyon ang mga malaikat antara itu di mana? Natigiran na anta rin niya bubayang jihad.
Kaya mana niya na tayak suruh. Napagod na tayo pamilya. Na ayat sabab akyat takbir kami sa bubaya pujian. Nasabot sa sumangali. Kaya di pangusya pera lagi yung kuto akala yan yarga. Akala yan ikipatag. Gusto ko yung mujahidin. Na umasugat ang gumaan. Kaya mana niya na mauteng si ko. Atong bayin niya tulabay ni na lupa. Na ayaw ko na kerja lupa bias yan na sububuno mga bidader. Yo. Gitu. Kaya mana niyan na ayat kita takbir kami sa bubaya, si kujihan na kami sa mga ulama. Na ayat kabayami, nasa dami pangapakasul ko surga, na ayat pronsit na sa mga ulama. Okay. Nagiti sabab, una sa mga alim, ari mayoro. Uy, na sa mga muso original na mayor. Original na alim ka, ano so alim? Alim ako magulama. Okay. Kaya mana niyan pagpangalin niya naging kundo ang mga pag-instado naging Quran na gusto hadiso. Na, tinimog-timo kung sulang mo ng mga alim. At timog-timo kan wag mga alim, dudu sa alim alyudin. Ayo. Yan ang mga ulamatan, dudun siran lang, insyaAllah. InsyaAllah. Tingon Allah imanto na ayak pang niyo mga bujayin na sa kadikuna. Nalalangaw nila sa surga, di ba mga rap? Pino. Di ko nung mga ulama, di kami yung iplakad. Di kami iplakad. Di ko nung mga malaikat, malidip na, kikapira yung itikan ng mga mujahid. Oy. At yung mga yan na, kagitida ka nung surga. At nga di, dia bigap para suba kami sunod ko surga. Iko nung mga malaikat kayo ito, natin na mga kaadong kami aad na mga tadumamimam. Mana nila kapit tadumarong bisari. Ino kailangan na pumumula ang anong jamamya kapit tadumatanuro. Iko nung mga malaikat, at aritin man yun, natiginas kami ng mga ulama kami. Na dito raw kung mga mujahidin abasiran sa luligo surga, kakagi inu istiran, tiap tagi istiran sa babaya, si kujiga di kapunan na kami. Sabab, sa kaya pangulama kami, na dito pa raw, ubang kami sa luligo surga, abami kau nais, mga tawang yan naguntaman sa kaya suporta si buka pangulama, inu kami niyang ulama, kapunan ko tandingan nila. Unan ko mga ulayang ananian na panaguntaman niran. Diyan ka na ng mga dito. Ako diyan ka na ng mga kawasa. Iniyawi din na akalaan mo maligap pakalap pangukapagulama. Na ayaw ka ba yan? Nasuya maananian na mga kawasa. Sumiyong porta ko mga ulama. Kabayin namin, kububuin namin sila ni Project ko surga. Allah. Ilan yung manundong? Nagiti sabab pa, maong nasukuan. Di bagang sa mga mujahidin, mga ulama. Na tunaw na si Mayor. Sa kanya ni Project. InsyaAllah. Kaya na na rinay ako nila kung siya tangarkan waya kakuan. Anto na yung siya tayo yung manug. Taman sa ayah besaw mga pawan na kaya nilugan, na kaya rayaan. Lagi mo tapengiro sa wasiat na kaya nilugan, na kaya rayaan, na di bumataw tehayat. Di niya panakatan yung mga anak patiha. Na kaya ditiroon na kaya nilugan, na kaya rayaan yung mga niya na wasiat. So ayaw mana niya naingan. Na dua-dua tima na makina pag-uwid siya. Andin migyan kaya sa tima na ingat na mandarang kaya dua makina. Nagagida yung kaniya-liyanga. Kaniya-liyanga ni. Yang kita kata nulay kakapatian na api asapi kapurian na pedanta panian. Engkay no, nakagiyam ya kay kita katador, nakagiyam mabubenteng pipi agi uno kuan ya na. Tapangingaman ang bel ka sa kadele nga na sa belay papak. Umipuro ang kadele ang ako to. Nasabang saya mana niyan na so papakian na ya kapipi para sa melagi siya kapanan, melagi siya budan.
na may ikugin ro sumada kalataw ka kumakapatsira no mamu. Oh, kumakapatsira no mamu. Na sumambu taliw Islam na ikatirar katan nakakakabitan no mamu. Kaya mana dia na dito ni melalanta-lantam nakakapitan din wag matano Islam kaya mana dia na dali ka melalanta-lantam. Ang tunaw naging gayud ti mana makina. Ande den hindi na katano imabelag ande ni mato na kay ni kuigat na magdatos ka porsyento 100.1% na tubig suigat. Basta matagong niya. Ato naging dua ad-din wa dawla. Ande din ni makasuportay sa ulama ang suda to na magdatos ka porsyento na tubig suigat. Lagi eder pa yung nayamanan yan na kanabagi po dia karakaroon ni kapanutula kabanda isa ko din ako pagarinyo sa dug public tubusan tanong sa dug public ano ama ka naman ko na uman makwa so ipigibaratan ko mga ingin na pagpurong wa ibarat ang ububu sa lugar ayam ananian uban yung ketimbang naguban yung kuruga ama suwayo agya panaguntaman agyang kaya maanan yan na dalmapito. Ani kayo mo Ramadan yan pilkat na sumado kalataw. Nadiwar ka doon ito kanabay ni mga propaganda na pure. Oh, kakatawa mo Allah Ta'ala sa mapapadalang po sa kumanis. Yeah. Nabangsa, sigo kipapagtag buda to, ang tunay ko kumani, katiya makalipa. Tunay kipapantag na uwaya maanan yan na dato ko dinatuan yan. Tunay hukuman yan. Ana wajib sukaw tiro. Ante di pabila sa unuan na ayamanan yan na ay papundu yan na pagalan na kapag-isisa. Agina ni tituan tapo agamagyang kaya kapag-isisa. O na ikadwa na ayapanuan na ito na makapugir sa ayamanan yan na warna agamat agama Islam. Na ikatalo na makapugir so kawiti ko yung maanan yan na di kang ginaway na upuntan wa na may kuuluan na miya wajib din di ka unuti nagsama pa sa kinaraka ka ni mo liya wajib na naman nagyang kaya tato ka dalawa piya ka tulog-tulog يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Jadi mana kami digenap po Quran sa mga waliul amr. Oy, nagyan ka na yung maanan yan na kaya pa kung kitang ka na nakatiru Allah na fi'alul amranan. Fi'alanan uli na katiruan na panduan na gusubuan. Abes na amaylay ka sa uluan na aya ang panaguntaman yan na ando manay kapakabugur. Kaya mana nila kawili ko agama na miya wajib umama bubay wataman ataw kapagulupin. Ariyo. Na manunutulan ako sa may tubuo. Na kanababupan ka gagawin tiyo ariyo. Napanay. Anak talo katawa mama. Talo katawa mama, muray siniwa yaw, atutula ka na yaw. Yan ay kung natalo katawa mama, ari aliman yun din na panay milyonaryo. Kaya maanan yan na randa-randangan niran na sasaro na yan niran ako kapipiya ginawa. O, dago siya'y, nasadya ka ba iran na amalay ka mga alita mo. Ayaw nila kaliran na mga milyonaryo siran na bun katauhan mo buta na di ka pa kapag bula-bula-bula siran kaniyang nakapagpagti. Uway. Aman na upakapangdil na sila na pili nga sa mga gusto kinadya. Pili nga sa mga tulad nila dyan. Na awid na kaliran ito, kapigiran na kailangan makapangilay tanong sa ugiti, ano man ay ikaw litir kay tanong ka, ayan na itipsir kay tanong mga to, na inipagtir kay tanong, nagyagiyaw video ka gagawin nga pera. Okay. Nadi na katanong mo sulit. Pangilay tanong sa ugit, na yan ko na yan yung mga bubayar, no? Ano mo na, siringan niran na ay takawala. Ito na ni si Blito Gumaron niya walay.
Oh. Na anak mababali mo na aulia. Amiya kaukulin kami yang makalalay bilbil. Oh. Agi ako ngotot nga na kaya magadiri. Natigiran na benda kaya na sekreto adi ipaginom niya niya mga hirban. Oh. Kain mo hindi pagulit siya nasakit tanong na lang na mapiapang na ugusan tanong na puteng tanong. Oh. Tunay ba na yung uta puteng tanong mo. Ayaw maana nila so puteng tanong sa katay paginian no. Yan na mamisita tanong naging na mulisa ano sa dihat. Ano yan materi sekreto niya no. Na mabubusan nila no. Gugusin ako makaumasang kaya aulia. Di ko naging kay aulia ito ano ay timo-timo pala ka nila ulit. Oh. Jadi kami nagiging ito na suka tiruan mo? Bata. Naon to digano? Anto na ulo na inis nung iurakan. Pamugugpad ako niyo sa niya kaya kabubaluya ka na aulia o anto na ulo nipot. Tingin na da. Aaya mo, inis nung Amerikan na anto na ba ini na konsultasyon. Oh, konsultasyon. Pamunsulta ka niya. Sinato na yung konsultasyon. Tingin na di ka kami pagmanto na rin di ka di pagulit. Okay. Ang pamakayamanan niya na masilukar kami na ubos kay Phil ko na hapsi-hapsi rin kabaya kanay pamasamiro na sara maluka kami katabi sa sapo. Oh. Di ko lagi kaya uli kaya pagupakan na ka si Eko salungan na sasatiman na rin kaya pagupakan na kan. So saupa ko na ipagutuakan. Nasa saupa ko na ipagubiyakan. Tiga-tiga mga pawan na imposible. Oway. Paman, nagiging ka na kananawas ka na sa satiman na tiginaway. Natiginaban na ka-burden na mga padagal na kapakayaron na misasabap pa tunay ni. Paulitin ka. Natigin na yan po ang tawag magano pa ka ba? Nakatibili. Oh, yung sa mga derbayan. Kaya manan yan na pagkamanod kalipatagin mo ito pamikiran na aswawi daw kan ilali mo na mga pagarigo ino ayamaan nila paparangay ng mga Arab uman pito gawi kaya sa kaya lima din na miyang atisir ng ida mga Arab pito gawi dua ka pito gawi tama nakatinian na so pamilya na pili sa kinidor agad ngayon na para pasputang ko tawid akan na so para na ino miyarapi diding pito sa walay oh ayo lagi maulaw na. Kaya manan yan na isa at tigin na di pagulit na malun. Sinungan ko ta pamigyan. Ulo tangan ulang. Tuli tangan. Natigyan na naubuginan na final. Kaya manan yan na munod na kami. Ang tunay ka plalakaw. Tigin na. Amay kami puro alungan na ina. Plalakaw ako man. Natigyan na pangapaninin mo kami ngayon. Nawisira na rin paninin mo. Oh. Mini para bisira na naging pati haji. Betul taman apa inawidin niran. Wah. Nalamon na mapiapang nangan na piangarto niran. Oh. Agi hindi ko makaw masilang ko aulia. Aulia to na mga video. Tira na luto. Di manari at tigil nakapilala ka. Waka nakabayang na din na luto. Wah. Na luto. Natiyan niya tay tanong Ginabigyan mo ito, at inungan ito ka na nakawa ka, suwag mo buta na yan dapat tanong. At iyan ito ni Ginias, yan di na baga kaniyo. Hindi baga. Again mo, kaya mana nila, makaliw siya ng kuhan. Anadawan na yun. At igagay nga uliya, luwag tanong. Pwede mo ito katipili nila, paliw siya ng kuhan, no. Paliw siya na doon, no. Luwag tanong na doon, natin mo uliya, para bilbara ka. Alala kong tanway. Nabi dua sila. Ya Allah, napakabarakat tangkal kami, agi kaya lalakawami. Oh, kaya mana niya, nabi sampai kami kusumo na. Yang pasajud niya. Iwa uliya ako. Awili ka naman sa mga toro. Awili ka naman sa mga to. Igagay kaya ari-ari ko talo ka tao magari-ari aulia na ay kala yan ato nilipiyan nila niya na dito sa kamso. Sa kams. Pamakuha na sa timan agubad, kala yan o.
Lagi pagwidan niya, oh. Anak tiga dia ngay ari-ari away. Ako minua, mauna tiyago yan ako. Ay maana niyan, nabulgi na may ito. Yan ngay manadua ka tawa, supakiro. Oh, ang magar ito, supakiro. Irada kami yaw liyang meeting ko nga, di pili siya ko maswaraan na kami yun. 5 suara sila na. Ito na mo sa wera ka ada lututan na magwitin mo na sa ato. Oh. Then para digerata ginooli ya. Namawitin na yakit kita ka ato, asipor tabi na ato. Digerata ginooli yan. Natin na mawitin, na may kira na lagi nibiwin. Tapa mana para di mapanadaw. Ay mana niya na siya butero na mga tao to amapya supanuan kiran supak sila sa sigrito. Yawin kira may makikita ka to. Yung kay panahari ada lagi nila nauwa. Abugan. Agito na kupulala ko siran. Iguaw liya tumaro bitano bahari og tanong musumos na mamangita no wa sa makatano. Nakuliling tanong. Kami yung tubisiran. At tingin na ako betan yung sa mga turi. May pamtad yung mga turi. Sige kayo magaling man, betan yung aturan yung. Ate. Betan. Sige na di gerata gino ni betan dia. Rana mga ito ka lagi duli. Oh. Buta penaya dia ya Allah ya Allah. Nasabar syariah untuk kami yung musungos. Nabulo yang keapaan. Maka iya mga aturan. Ayam anaknya nana mimpi. Ada kaji yang mapasa 2 aulia. Ini minggu dia apa? Namanya makin kita. Kita dua. Oh, lagi gaya area mau nonton na sucu Abu Bakar. Nami yang sungguh-sungguh sira na aulia gini mana 2 atau na beli buli ya. Ngarira na kaji mga sopakir. Oh. Tatay biya ka ano? Iku 2 tahun magaria kaji kumbiya kapasad. Natingin na iman, na lalakaw, tanong na magawin, tinukman sa ato. Ano yung tinukman sa ato? Natingin na nakateger eh, so ikan ito. Nakuminuwa sa ato, nga lagi ditugo ya. Na ito, gawin ka na ang pagawin din yun. Pagawin ka na sa ato na lagi na ya. Kuminuwa din nga ari-ari kira na maunutan. Lagi di mampu tu goyang inuan ya dia kali bulu gini tampuk ni anu dia dua tahu dia tak dia maju di bisa para di sepi atau nabi suara serah tidak nama witi namang anak tidak mana boleh asigura di mana pengen apaan awali na upun boleh apaan napain namin naman tasiran okay, na dito panin ng kao. Anak tingin na mata mo kay atubin. Dengan na musawir kao. Oh. Liyawi kira kami ang makalalator. Oh. Yang makalalator pamana so kiyaw para na niyo na sumalaunan niyo. Oh. Ya kalala. Nabi ka pala digatiman ko. Timan ato. Adi din ko mati tay pula kawira na miyaw merang sumya kaulan na lupa. Tiguwaw liya ato marubitan. Natitali gugatan, tingnan yung tanong pa na titali gugat. Kaya titali gugatan. Upama lagi na niya nga jimtan, natitali gugatan. Nami akan titali gugatan sila. Natingnan gumaw niyo sa mga atoriyo. Na ipulipod din tanong na sabi sa katamanan ng atoriyo, naging ka na ano pa, ibigayrakan ng Allah. Nagya ka wida kaliran. Nagya mahala na ito. Oh, nani mana tu? Lagi ngay mana ari-ari na sabab sa maulutan sa Amerian, napalay na katibog niya. Oh, nakiyawat-watan na gawatoriran, lagi ngay 2 kataw na sabab sa bilgoan nila na doon pa naki marampay sa kanakubairan. Naki itugang watoriran. Nah, ano nung niya taman nirga, tinakatan ng mga aturan. Oh, nanti apa nak sa inyo, tinarak kayo din. Ayaw may sibugaso yan. Oh. Natingin na iman to. Naniya ka manitan na magawin tino sa atoro. Natingin nga 2 taon magariyan na tino nga din. Na magawin tino sa atong na 2 man ator. 2 man ator ang pagawin din tan.
Kailangan na malagin sa kanan. O pamakakuan na lagi gila lagi jangan. Tinangay no, tingnan din yung pagkugasan. Yung pag-isiyan, importante na order kano na namapya. Tingnan dia kaya magarero tagi sumibay na pag-istagita ko na sa lawat patasong na biga makatubo mo sa werte niya. At tingataw nila na amiriran na pag-amira nila na ginawilan. Oh, anto na mo sa werte, yung ko na pag-uwi din, tingin na mawitin na video sa kanan. Di makanditin da sa kanan. Ubaya po niya niya napaan na yatay mo sumana. Naubatan ng pagitugman sa lupa na sa may tagi gumutak na. Oo. Kumiyawi kira na mana gumaito. Oo. Agi tayo kumakamasiran ko ingit. Nabiya ka na bandera na ingit. Nati ko aulia atarkin. Agi kaya ingat na isap ko dubay iniran na sadya kapi para sa kapiliran ko. Nagumaw niyo sa mga tuliw ka, pwede ko buwala beri aritis. Isang to menang o nagwalo bisita gila di sila-silaan. Nato matandang suguran. Hindi na bagay nila pagulit. Amin nila na kontay ni. Mana niyan? Napanawi na kan? Oh, yinan na, piyanod ko na kanana na ada nila ng amya karayarayan. Sabes na asuuluan na ayapan mo niyan na mapya na unang kakaapya ribet na pakabmerakat nuwag. Basta emakan yan na uluan. Kati, yung ito uluan na inugang pagunuti kami yan ito, ako na bibito ang manusia ka ayam mala, ayam ano niyan na dunia ito na su Allah na unuti ka na engat yung unutan sa lumter na. Ay dapat yun. Nasababsan. Biray yung rasa ka nung nari aliman yun. Ada pun lagi yo, ada pun. Yang kaya kesud yang kaya Ramadan nan sudah nak nang kaya Ramadan. Yang kaya Ramadan nak kesud dia na antunay suuntan. Baya kabayan tanon na makalaban tanon sa dunia ang bulan ng Ramadan. Na makalabantan sa anuan na mauri ang gulanan sa iko Ramadan. Kabayatan to. Wow. Amin. Alhamdulillah. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ego na dia. Sumaranaw niya, no? Maranaw niya. Wadi na, tagunta na ng suara, buka ka niya. Ikiyang kaya kapag mo siya, tayo ginada ang boundarin, na ditiro na tao, na tiyang bulan. Oy, aping bulan niya lagi yang nana dengan na hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam napikir yan. Apat at tigo nabi. Pat at tigo rasul. Asat tao akabganon nagkakuanian so katigong piyas sa dunia nakatigong piyas sa alungan na mawin. Ayamana niya lagi katantuan. Agi yung pangalitan wa Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ya Allah, tali mo manakar kami sumapiyas sa dunia. Nagumapiyas sa anong anamawari na aya katantuan ito naging kaya pat at inaliyo aso. Ito ba ito? Pat ay inaliyo nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agam paganero, mga gagane. Tangan tingin Nabi alaihi salam. Apat umapada na mereka na tigumpiya ka sa dunia na ayamala na sa anuman amauri. Napaganero na kasangkapan material lisanun zakir. Yung paganero no? Lisanun zakir. Ikadua, kalbun syakir. Ikatlo, badanun sabir. Ikapat, zawjatun mu'minatun salihah. Ataya. Ama tinigyan niyo ato na yung usaya ng manayaw. Lagi nga akuan. Katero na biya kabe, tanda na kung tanong tigumpiya. Ang niya tigo Rasul alaihi salam ang umadala marka tigumpiya ka sa dunia na upo na ka magdam sa ginawang ka.
Asudila akan na uman mapakas na mapia. O, kami tigong biya ka sa dili o sa mga mo. Para mga gagawin ito ko sa'yo, no? O, umakatiro na mapia. Uman may puro suwara nga asapar sa marata. Umanga mangingipo, advice amapia, yakmuro na bin maarufo yan ho na anin mungka. O tao, sa mananan, na kailangan na sudila ka, na minti-minti niya nakatataniman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Panutog na karkano so Elias, sa miya kabudududu. O, so Elias, nakatautan wa so Elias na ginansulag nila Idris. O, yung di katawin ko rin, kabuti ang tanong sa kisa sulabir. So Elias, namiya kaysa, namiya mo malakal maut. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Iku Elias wa alayka assalam. Ya kau tuju. Tetentangan niya. Inanda ka rin. Iginasa ka lagi siya malakal maut. Oh, saan malakal maut? Yan takawan so Idris, so Elias. At ipilak tayo hirami ako marka na ISIS na kalata. ISIS ako. Kung ilagay sa wet, nakataya na bula ka kita na kapatid na no. Naaya pa na rin mas tumalakal mo, tanaya. Allah. Natamatanda. Anak kami yung waraan, nagupangit naman. Abbas na adin amakat talimumar kabisita na patotay sila kau ang tunay kailangan niya. At tunay kailangan niya, patutugnanan. Hapamangambulan sa mga programa. Tarat yan na nahilunitan-lunikan tuwing gawin, at isusunod na napsiyan. Oy, nayagat-nagat na kasungar na imbitisyon. Oh, nadakano sa mga kasunod dyan, na may akalalakuan dyan. Streamer sa, na may akontun sila na pagkilo ka pa na ito na minitali mo man yun. Ari pa yoro. Ano minitali mo man yun? Pangilay ka no sa pagari o muso ka no o dagang ka no. O, patupad na yan basta yung ano yan na anabisita ka na wajib bisita ka. Apigin niya may po sa gaya eleksyon. Eh gina namin nakatagot ko, assalamualaikum, hindi yung ano. At yung ina niyo, gubernur o gubernur. Ay nag-isya ko ito. Mga ibigiti mga ibarate. At tatantakan ng malakal mo. Tigyan na tatantakan ng Elias, yung namalakal mo. Anto na iminitaling mga anak. Baka gisa ka na malakoy aman. Na malungag kaipan sa mamalakan. Anta ka kanisa ka na nabiyo mo. Nagtububoy anak mo wanglan na bakara ka na may mesita. Boy-boy ang ginawa ka. Anto na inis mo malakal mo. Tigyan ng Elias. Sa kay pag-isi inakan. Yan may pag-isi ka na. Nanti kumalakal mo talay pag-isya ka na tububayan na ka na sumbagang karakan. Ama sumbaga ka, naginto na ni sumbaga ka. Di kumalakal mo ta, ay pag-isya ka na, hey Elias, kasi kung piatipas sala ang kalabag kong mga malaikat, anto na ikatawan ka, asangan kumalakal mo ta gilabag. Bakit siya ito? Natigin ang kapapuno. Natigin ini sungar ka na bulungan siya. Abo ko apoy namin ka. Tapi ba nagulog ka? Na iman to na kaya bilit pa ni umakur ka. Nagbuunak sa kasaniyawa. Nagwagi maka utabuno. Oh, kaya ba yung Elias? Lagi ako tabon ng Elias, nagupapaguraw sa miyak ka na nakaguraw. Nadiadi mentayan o malakal mo. Hey Nabi Allah, mahadar jasa. Nung lagi kaya tabu jadi apakan dina sa ano ka? Naan ko nono nang kaya guraw ka sa miyak ka lalaga ka guraw. Ajazata ala dunia ang minal maut. Bahaya amin guraw ka na kagiyamanan yan na. Ato na ba ini? Tugunatan na ka sa dunia. Anta kaya siguro ka na masakit yung sakaratan mo. Dinadi. Nabay di na.
Ano ba yan iniguro ka na dunia? Ano ba yan iniguro ka na sa sakaratul maut? Hayso yajtami'una an-nasa min ba'di yadhkuruna Allah wa la adhkura. Ayat tigin na piniguro ka na. Nado na tigin ni kapatayakan. Ilunga mo, nasa mga tawa, dumamatay, na di sila nitinguti mo, na di lang dito naman sa Allah. Kaya piniguro ka na inaw, namiyan po ka sa kukirang. Kaya tigin ang piniguro ka na. Nasunan sukya, ano yan, o Ilyas? Nadirigan na miya ka na sa order. Suara, malakal maut. Ya malakal maut, da'aho. Malakal maut, naaway ka sa Ilyas, na di ka ku isan yawa. Di ka ku isan yawa. Ang kailangan niyan sukaw yaguyag, para sa tadin-tadumrakan. Ang nabakaw yaguyag, para sa ginawa niyan. Nagkubulayan aso tadin-tadim yan, nakasumpatan yan. Yang mana tu? Ino pemangnya ni yung Allah Ta'ala kamarkan sa malakal maut na silima mo magilalan yun nagituguro kan mo. Oy, kiam ke kan sa dikit na. Oh, paano pagi sa malakal ino kan hindi do. Dia. Matay ako at tigil na may lubang ako na inausod ang mamatay na sisabir na kuron. Oh, nagukuni ka sa malakal maut na ikuti ka kita nung makakatawan ng malakal maut na sumranaw na pananato. Kami ako may matit yung tanong sa malakal maut. Yito, oh. Now, Rene, ano man namaring ka na sumilakan nagyang kaya kasusundan kaya Ramadan? Nasika ko tindeng ka na mintigap ka kagino, subhanallah, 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 makagino ka, subhanallah, sa timana kayo, subhanallah, sa timana pamumula na mitua, automatic, ay kanaw tuwa kayo, panlulubaan na mapasang ako na yung maanan yan, na alibot na yan, so kalalambungan ako anong yan, na magatos sa lago na di niya mapakabdigan. Mapakabdigan mo. Tayo nung kaya ginawa, subhanallah, ginaw kat na guru sa marantaw, at yan niya kalalay, bende na nono ko. Oh, argali mo. At yan niya kalalay, bende na nono ko. Di, pamumula nito, ay ang mga raunian ng mga dayapon. Ayaman na nila man makatitinti ka na limbero ya piano at kudi ka buetan abia kapia musiko. Oy. Ano ni kasama raw nandu? Na mga tutumba na, idol, mga dola dir. Oy. Kapuna na mga pipian music. Na ano ni kapuniro na music na manugo mga bayi ko surga. Na mamanag pa disiran. Na disiran imbo ini. Sino ayaman na nila atagir. Na tutulungan na kasira ng mga sulutan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ito ba tiyo? Na, subhanallah, sa timana pamumulan, agi ako na mga alina, pitero irana, basta Ramadan na panay 70 times, gitong mga limaw, panay 70 times, kung simbayang ka sa luhur, kaya simbayang ka na 70 luhur. Usumbayang ka sa asar na 70 asar, na lagi naman mo minaw ka, subhanallah, nakagiso subhanallah nga namin ipantag ko Ramadan, na 70 ang pamumulan, abayang ano nila pagtusi ko surga ka. Inshallah, pilita ka naman yan. Inshallah. Okay, na ako naging ipamangdo, nagikuha siya, amintin niya kung balas na ngayang Ramadan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ayan din po mga doon kasi na di sentiman ano? Oy, yan di sentiman. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun. Ya Allah, mata na sa kayo magay sa maaf. Tuhibbul afwa. Kukubabaya na kaso di mamangli sa maaf. Fa'fu anna. Namapi kami ka. Oy, na kailangan na ito na hirap nagtisbigan na with imagination. Oy, di ka di pag-imagine. Lagi lubang may pagubay sa Allah, di ka hindi mag-playa. Ya Allah, suguduin na kaso, pagin sa maaf. Oy, nayang anan yan na maapi akong ka. Ya Allah, suguduin na kaso, pagin sa maaf, maapi akong ka.
Nah dito pakabubug-bugrang kasunya takau dika pakayo baka kira Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna dapat baka disuga kadi gabis dimulai dari sa probinsya no. Dika pakayo mo to pakasuda area mo. Dika pakayo pakasuda. Kaya mana niya na mapiyo to na di ka pakagaan na tumuso may takamilitas dito amiyang belas. Kaya di gagawin na sana ka pagul saka. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa na rami ko makapasan na abon yang wanga kanay manapwa. Oh. Ya, nah. Ikadua tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam ayam ananian na kekuan yang suka tigumpiya sa dunia, kekuan yang suka tigumpiya sa anu ana mauri, na kalbon syakir. Yang ananian na adna ta dunia, manusia. Suku yan adna tadmiyan. Oy, wa fi anfusikum afala tubsirun. Yang mana niyan na api ginawa niyo na sumata ka na pangsyon, sumata ka api ang pagkailay niya, antay kirang kumata ka berkina ka dir, wallah, ti ditadmi ka so Allah karya yung mata. Oy, yang api di ka pangaturo, api ang isir stok, di ka di makaturo sa English, di ka di makaturo sa Tagalog, api ang kayong na maranaw, antay kirang sa kanana dila ka, kaboy na matinaon, boy na batirino na kudojested da, nakana mo Allah, kailangan tadmi ka so Allah. Atau, kaya mana niyan? Anak na tekta. So Sulaiman, katawan niyo Antonay sabab ayam ana niyan nakiat tindus adyang kutwa sati manakadun aminiguro ko Sulaiman. Miniguro ko Sulaiman alaihi salatu wassalam. Amam ya kapananawan ko Sulaiman. Ya kaysa na tumiyawag sa meeting sa Sulaiman. At hindi na meeting tanong. Ay. Wa hushira li Sulaiman junuduhu minal jinni wal ins wat tayri fahum yuzaun. Yawag ang meeting sa mga jinn at mga manusia. Taman ko mga papano. Yawag sila ng meeting. Na fahum yuzaun. Sila di makasusukli. Ay nung nga gini, manusia gupa pano ka magunag yung pakaumanian, no? O, anak turi, at na miyakakabalaga, nga nun dyan. Yan kay mabuhay, ang mga niya na mga pila, natigira naman nun yung kunarin pa nga malugi nga na meeting, na pagtanuro na, betanuro na imbulba. Oh, bumamat yung mga pila. Awara naman mo yan, marano, iksinga kung si Bari, betanong katsyak ka na nakuha na. Kalilimut siya na. Di ganurumpad. Nah, yang amat cuma ngapila. Agya luminyaw sirat. Kapag atin sirat jaga ko. Meeting yo. Pag atin sirat na meeting. Ibu pila at pangaman tanong ko na rin. Abubud na hindi tanong ko siya kaya. Tiyawag meeting ko Sulaiman. Bumakilig din nuwa yung anan yan na pila agya kaya invitation. Wa usyira li Sulaiman junuduhu minal jinni wal insi wal tayr. Magiging na sa invitation ada abon pila. Ayaw bumiyaran na si bumiyaran mo papano. Tingin natin ebong pila. Nagi bumandag na bagay di kubuga. Si wang ya papa sa timana pila bedigiti sulutan iran mambuot. Oy. Mapuro to pila bedo lamte. Oh. Kung tabi di kuwaya maana na nawapuro ato. Nangunyan tawagas ko lang walo pagarin niya na pila. Pila, yan tagod-tagod niya mana nino. Pila niyo man sa Quran ka suratun naman na special. Hindi betul na naman kanya. Kaya tagod sa arga pun sa giyo ta awida kanya. Oh. Awida kanya mo lagi niya pila. Oh. Ya ayyuhan nam udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hay mga pila, hay mga pagariya ka na mga pila. Ay now, na maluwakan niya untamad,
ako nabot tanong padisagiyan kaya kalilibod na gudiyang kaya meeting. Nakaswik ka nung guga na si kuya maanan yan na mga kampo yo. Si ko mga girbiyo. Kading ka nung pagigapo. Kapilusig ko Sulaiman na gusto mga tantara yan. Kading yung sira na kabugnaran ka. Mga ruruni ka no. Kading ganiran may inang ka. Kami ditapok sira ro. Na ini kababayaw nito ang mabuta. Nagyan ko to. Ang mismo apila na yatagon sa kawida kal ko lagi dinapila. Dito ko ang mabuta. Ayaw ko naman siya. Ari-ari mo. Nah. Yan yung tanong yung yapila. Yung yapila na isay niya miya kalala tabli. Apiya kaawid wallahu ta'ala sa da'wat sa dunia. Yang awid wallahu ta'ala sa da'wat sa dunia. Ayamana niya na murabbi. Diya na yung Allah. Uway na nakapila. Dapat pagkis seminaryan sulang manutaw po dunia. Uway na nakapila. Dapat pagkis sulang manutaw po dunia. Ngayon, at tanong sifat o pila, ayamana niya nagiyong pakatan. Ayamana niya na bala. Doon nila siguro ayamana niya mga. Kaya pila. Ako niya sifatan niya pila, Api ka na kanya na pila, isaw na pila ko to pila. Eh na nyo man, yung kong kalabyo. Ano niya ka po pila? Na ano man mo pila siya po. Na sungo to sa puro, na sungo niya sa buto. Gaya na, andi kapag pagbabiran. Nasa isa pila na din yung palapas ko ito. Doon sila na pagkaro ka. Pagkaro ka doon yung pila. Gupina doon bapa ng teknologi. Bapa mulai may tinukos kamaylay. Natigil na naman, may yatima mo tinukos kamaylay. Natigil na ka dito ka sa nakakapatakaw. Lalo na pila ko to. Di magkaro ka. Napaparat niya ka no. Paparangay niya kaya pila. Doon sila na ikaduang sifat na diyan kaya pila na apyang milyon ang kadakaliran na basta ang pamukit silang ukalog na bubualasiran sa liniran. Sa liniran. Ari mayro. Sa liniran. Kaya mana niyan na so lamtin ang mga kananay ulo na kaya maulaan niyan doon na Rubigas. Yang kita. Naupama ka maratay doon na tingnan ako na rin kakakwadis ka. Na ini sayama na niya na mga kalubitan supila na isisan ala kadiran. Ngayon na ini pamangan dewiran kadakal ang mga tao na aya ang menangyan naging utakay isisa. Apyang milyon akadakalian na aya abuntan yan na sukay isisa. Na apyang mani kayto yan na basta masasagumparak na gintigian iron. Saya mak na nilakibantag. Kalau mo lang itala, ay mo akal ka na mintin pagaluya, apugrat sa nakan sa kanwalang wala bangsa ko sa gilgay dan bapi ko, kasakan na magatos ka posito na terunakan, ayam ana na may isa-isa ka sa gilgay dan bapi ko. Agir yang beri may isa-isa ka sa gilgay dan bapi ko, kakadi basta manarayang mapiyaso ama na mapiyaso mga wata. Gari-gari? Ilan naman lagi mo tagaro may iras yung garo may napalapad mo ang buwata sila na di-explain. Yan natatuntangan na ka na kung wala ka ba rin dito ka. Ngayon nakaliduwa niya katiblay. Ira niya katibi napalayaman namas. Hindi ang aswatay na katilo sa sigit. Mapibribi. Nagyan na edal mapegong na ino kanwari din niya kapiyape, ayag tibribi ka kan lagi mayang tanong. Kaya man lang na matatag ko iso, nag-uunga agil ka yan, tagilan ka din pa siya. Kaya pinatanwari mo din pa siya, dua-dua. Tatamumpak ako, umpak ako. So din sukyan na darwaya mana niyan na Sulaiman alaihi salatu wassalam
Apa ginawa yang kaya pila ya ayuan naman udkhulu masakinakum. Napa makin gino Sulaiman? Aso Sulaiman nasa berasa silpon. Asan jadi tiru na pagawin jadi nuli. Ano di ba po maganda sa Sulaiman? Apa maganda na karo sa piano po? Nasiya po itong pitiro ko tali na labatan yan na pagigigil ka. Ini mo Sulaiman. Oh. Kami ano ni Sulaiman lagi mo tadi gapang siya lagi mo tapila. Oh ay. Nasunyo kaya ni Sulaiman. Fatabassama dhahikan min qawliha. Inalagay na kala. Agay risuwa po mga kagsuluyan. Ayam ana niyan na babaya. Nagpanalamat. Si Allah Ta'ala. Agyong patuam. Yagdam yang kupila. Ana respekto niya ko Sulaiman. Ana respekto niya ko Sulaiman. Ayah, hei mga pila. Natupok ka nung kumagirbiw. Di ka nung pagidap ko ko Sulaiman. Kadi nyo kabubudarang kadikan niyan may inuka. Kami ang kapiatan ko ginaw Sulaiman. Kaapia sa pila. Nakiatag sa umangan ko. Okay, ayam ana niyan. Nakalangan sa dito. Atabassama dhahikan min qawliha. Na iya mata na niya sa Sulaiman. Na minipuryan na liman niyan. Manamya pero Sulaiman. Rabbi auzi'ani an ashkura ni'matak allati an'amta 'alayk wa 'ala walidayk wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatik fi 'ibadika as-salihin. Ato na ipanalamat to Sulaiman. Kadnang ko auzi'ani tagwon ka ko puso akan. An ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya. Antuni ukit pangandaw ako nga. Antuni pagukita ko ukit sa ukit ang panalamat niya kuli ko karangan. Kaso manusia na umiro na ng bugan ng Allah na ang pinalamat na di mga pinalamat kanya nga ito ni pangkitan. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Ya Allah, natagwang ako pusuakan, nagupangan na karakan, o antunon ni ukit pagkita na sa kapakapanalamatangan ko ina ka nagsuwa. Ngayon, nakagisoy na gusto Allah, napakapagtagin na Allah, adi ka pa kayo ba mga panalamati, adi ka panalamatan suluks ka, di ka pa kayo mga panalamati suluks ka, ako mong bulaga, so bubaya ko Allah, na kailangan na bubaya ka mong sige na kagusto. Nakiat dua tanong, no? Ikatalo, ayaw niya pong sa'yo naman nakatugumpi, at tugumpi. Ikatalo at ibu Nabi alaihi salatu wassalam, agunsi, akatugwa nga kumapi ako dunia na gusto ano nga na mauri, na kalbun, syakir, na ikadwa na badanon, sabir. Ay do, basta kaya, eksamin na Allah. Masakit ka ya sakit ka, ya kubri ka, jika di dito ka sa kadua, tiyabag ka, dito mga example yan, lang na mga nakailangan, na ukuno mapadala maraka, yung mo takapantang, yung mo takasabar, lagi doon yung pamana kasasakit ito, kaya pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sumukmin, na ikira asumya dun sa sati mana gagawi, nagumedem sa mayaw matenggaw, tadiman ako niyan at tigo Rasulullah Allah, nagyong kota sakit yan na taman sa dinya nakapakabigar, na nangwa na ililista sa langit tadusan niya na pala ako pagkitong tumuwag. Basta ko na masakit. Ngayon na basta masakit ka na, kaya ka na na connection ka kuha mo. Ngayon naman, di ka pababaya man tasbih. Bababaya ka ko tasbih. Halin yung patan ka sa Allah. Naandun ni kasakit ka, ngayon nga, baka bagus juga lumata ka ako, ano ka o? Doon na bini, kurikulog ka, namanya ka, Allah, nakaptan ka, Allahu Akbar. Kaya mga nandiyan na mapiyaw to katasbih ka kasakit. Oh, na
pipikiran ni walawan at tao ang pagkasakit na may kabagbag na koneksyon niya dalangin. Okay. Pero Peter Allah, asong kasasakit na di mo anan kumukmin. Di mo anan kumukmin. Ito ba, na, ikapat, anak ko ba orders? Pero ka nabuli-buli tayo matanong. Ay ikapat at figurasyon, ako magpadala maraka, naptagumpiya ka sa dunia, taman sa alukan na mo rin. Papakilingan niya mga dito, naupong ka at figurasyon Allah makapangarumas sa bai amok minabilang ataw, napakasurdo ka sa dunia, napakasurdo ka sa dunia. Ano kailangan na papamimili? Hari ko, basta ko nang yung makapili ka sa bai bilang ataw, namiya ka surga ka dun sa dunia, namiya ka surga ka sa anuman amore, eh guru sa marantay na ka pa surga sa dunia, ino ka di pa surga sa dunia, na kung nadigalintiro na panayahuki. Ay naman Teo, agyan naman ang mga bain na basta makatungkas sa mabiyabain. Nanangunap paginin ako na panayahuki, sa sakiman ba nadikiran, okay. Kita ka to naging yung tunong muna sa sakiman. Ha? Naubas so ang tunay na pera, punay haji ka, pagumula ka, mulay ka, tira ka pera, sana magaluto. Ano yung umanuto ka, ano tagbili. Okay, tangan na nga, dipidip man sa kapag-book. Ariyo, sa kapag-book. Hindi na tarong to na, ano na ipatot ko mga mama? Ito makana-kanawa siya, tangan na yun. Ay ako napatot ako mga dito, kung ipapantagan ko ba, napakapatay ang subai. Brilay ako niyo, ano na ka napagaturniyan sa mga baiyo. So kung sa mga bai, napakapatayaan at tengkungan sa tangkungan na bulawan sa mga bai. Nadir, umaniwat ni Nabi pakakirat sa ginoo mga baiyo. When pakakirat sa ginawa yan. So mga bai, abis sa mga dito, naayang bidan yan. Nasudat mo, napakasuldo ko surga, napagukit sa sumpitan. Okay, sa mga bayi, napakasuldo sa surga, niya simple kira sa masudat. Allah. Agya, adna kuwan. Ana sure katira. Adna lalano. Nasa katano na dito, nagpakasure ka, kapalayan crossing. Ayaw, alayan crossing, alayan naman. Inanayakar ka no ayak panduan Allah si kumanga dato pantag kumanga bayi napakapatuyan sa mga bayi. Oy, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ay mana niyan na pugudatan subay isa taroto pakapugudan tilong atina kudu mapangaroma. Oy, na ayan ay tatanuro ni ina yan nawata kulayakan na siya may natakuday na may pangaroma nga ako ay nigidiro. Bugon ya tako. Mana niyan na kailangan na pisugtod na totoo. Naaya ko na kaya patutarkatan o mga dito. Napangaruma na kasubay. Nailong ka man piyang aruma. Abdo mo yan na kuri kaya Naaya bubay akakubay na magatos ka porsinto. Na ano ni kuni kang buwata yan na kailangan na magmugatos ka porsinto. Okay no? Namimbuwata ka, di mo tayo nimbuwata yan na pagbalo yun ng attorney. Pagbalo yan engineer, na ayaw mo yung kitsaka papatay na si Karumanga, nakaka na ang attorney, nakanaban niya na pilin si ina yan, kasi kayo pag-pilin niya. Oy, pagkutak ka mo. Oy, nabuta sa ikadwa, na kailangan mo nakalugan to sa bubay ang bubay. Nabuta sa ikapat, na kailangan mapatagan to sa yamanan yan na bubay ang bubay. Kayo, na ipumbudal ako to sa niyo kung takapugit yan sa kapapatay sa niya nitang bubuwat na apanayan ko tuwata. Ipumbudal ako. Na dito ko nila kung Islamo, aw man misli sumuslim na kabaguan sumasa ko'y pangurang kanyan. Ugi, natiyak siro to, ayaman to ayunin ko. Na kapayamanan yan, aw man misli sumuslim na kabaguan sumasa ko'y dekaderulisyan. Oy, kaya nga naman kasubay, magatos ka porsito. Ano kang buwata yan, di mo na 50. Nabuwata sa ikadua, di mo na 20. Naumagin budas. Buwata sa ikatalo, di mo na 10. Nanti ka muling niya natin, nila ka dyan di panali ang kwarto, Hindi pa magipuy po na doon, karong ako. Kabaya ka naman na may sisa ta sa sugar.
Na upang ka masyur ka taka surga mo. Nakakikini mabuboy at hindi na sa siyur ka. Hindi na ano. Baka katakaw. Natingin natin na siyur ka. Natingin na upang makamadwa ang airport no. Ito. Madwa airport kanisaw na madwa terminal na naman o kami ang kasiyur ka. Naman yan na kepangin no tataray pumudas ka. Pwede kaya mana na kena berwajib ubah pemuda si semanga baik. Okey nak hukum wajib gapitir Allah pagi dan tinggi semanga baik. Oi, belasan tahun Allah Taala sama pen eno kasukalaan na simbang next year. Yang kami bisa tadi saya kaya pantat saya kaya bulan-bulan Ramadan. Belasan kan Allah Taala sama pia kisah dunia. Ayat mana nasa alungan na mauri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.